magtataya-taya na lang tayo. Sige, tayo! Hoy, mga bata! Lolo, bakit po? Mga likod nyo, pawis na. Hali kayo dito sa harapan ko. Bayan, naglalaro din. Lolo, kwentuhan mo naman kami. Sige. Oo nga. Sige. Kwentuhan ko kayo. Ang kwentong ito ay tungkol sa kapaligiran. Para matuto kayo, merong isang babae na nakatira sa gubat. Ano yun? Makulit ka ha? Sige. Tulong! Tulungan niyo po ako! Kulit mo ha? Tulong! Tulong! Hoy, anong ginagawa mo ha? Nakakagulat ka naman. Anong ginagawa mo? Ba't nagsusunog ka? Wala akong ginagawa. Nakita ko. Alam mo ba kung kanina itong tinatapakan mo? Hindi, wala akong ginagawa. Nakita kita. Nagsusunog ka. Wala akong ginagawa. Teka, sino ka ba? Ako may-ari nito. Bakit? Sino sabi mo? Ako nga may-ari nito. Ikaw, sino ka ba? Anong ginagawa mo dito? Lah, baka nahilo ka. Ikaw may-ari nito? Oo, ako. Walang nagmamay-ari nito. Seryoso ka sa ito? Oo nga, nanay ko nga nagtanim Bakit? ng Sino puno ba yung ko. nanay mo? Eh bakit? Sa amin Sino nga yung to nanay eh. mo? Parang di ko kilala eh. Lagi ako nandito, tapos di ko kilala nanay Oo, mo. lagi ka nandito. Sigurado Eh, ka? Lagi din naman ako nandito. Sigurado ka? Oo. Ngayon nga lang kita nakita dito eh. Eh bakit? Ngayon ka lang pumunta dito Hindi eh. ako ngayon, matagal na ako pag-aalaga ako dito. Totoo nga. Talaga lang ha? Totoo nga yung sinasabi ko. Yan tuloy. Na-store po natin si Badong. Si Badong? Sino naman yun? Wala, hindi mo kilala yun. Juanito! Nasaan ka? Hoy, Juanito! Oy! Kanina ka pa hinahanap ng iyong amatina! Bakit? Yari ka! Lapit Uy, ka na nakasama naman! mo na ako. Kala mo ha! Kanina ka pa hinahanap ng Wala, iyong amatina! naghanap ako ng kahoy. Wala naman ako mahanap. Kahoy! Dik, tsaka may kinausap akong babae. Tara, papalat. Sino? Andyan lang siya kanina eh. Balo ka ba? May babae ba dyan? Gubat Nandyan to! na. Alam, nandiyan siya kanina. Nababalo totoo. ka na! Tara na! Umuwi na tayo! Lo? Hindi man lamang ako sinundan. Makauwi na nga lang. Ito kaya yung babae. Ano ba ito? Nababaliw na naman. Hinahanap na naman yung babae yung kwento niya sa akin. Di ko naman kilala. Ano ba yun? Hoy! Oy! Oy! Siraulo ka talaga! Ano na naman Ano ginagawa? ginagawa mo dito? Wala. Nagbabasa sakaling makita ko ulit yung babae. Sino ba yun? Yung kinikwento ko nga sa'yo, dito kasi kami nagkita nun. Eh, ba't wala? Hindi ko nga alam eh. Baka naman Nananabik. imahinasyon mo lang yun. Hindi. Imahinasyon. Nakausap ko talaga siya. Nakayakap ko nga eh. Naibang ka na naman, pre. Ako na ibang. Kaya mo tawa ka ng tawa mag-isa. Eh, kasi mo naman yung kinukwento mo paano nangyayari yun eh. Wala naman tao dito. Totoo nga yun. Sabi niya nga, siya yung may-ari ng puno na to kasi bigay daw ng magulang niya sa kanya. Oh, paano yun? Paano nangyari yun? Ano ba yung mukha mo? Parang di ka talaga naniniwala Hindi naman talaga ako, hindi ka naman kasi kapanipaniwala. Hindi ka na nga. Tara! Tara, baka si Inat. Tama, hinahanap na ako. O kasi, gala ka kayo. Ako bukas, maligo ka sa likod ha. Malagay tayo yung lapi, naglalaba. Saan mo natin tayo lalagyan? Dito tayo. Oh! Ito lang daw, sabi niya. Ginagawa mo dyan? Okay lang. Uy, ikaw! Ano yung nababalitaan ko sa pinsan mo ha? Na
Wala akong tinatagpong engkanto, Nay. Totoong tao siya. Anak, wala nang tao doon. Abandonado na yun. Hindi, Tay. Totoo. Maniwala kayo sa akin. Anak naman. Matagal na ako nakakapunta doon. Walang tao doon. Tay, meron nga. Ay, kulang ka lang sa tulog. Itulog mo yan, ah. Ay, naku, anak. Nay, Uy, ano ba nangyari doon sa anak mo? Mukhang naiibang na eh. Baka nga eh. Pagkain ka na kayo ng pagkain. Baka gutom lang eh. Tapos wala pang tulog, Sige. pagod. Uy, Mare, kamusta ka na? Uy, eto, problemado, Mare. Ano yung nababalitaan ko tong sa anak mo? Ay, ewan ko ba doon? Ay, may tinatagpo daw sa gubat. Eh, wala naman tao doon. Eh, di ba yun yung may abandonado na ng ano? Malay ko nga doon kung ano yung pinagsasabi. Papakilala pa daw sa amin. Ako, nasisiraan na talaga ng bait, Mare. Ay, sige, Dan. Napadaan lang ako dito eh. Sige, ingat ka. Mare, grabe yung mga kwento ngayon dun sa bayan. Ano? Uy, Mare, may nabalitaan ako kay Berta. Oh, bakit na naman yun? Nahihibang na daw yung anak niya. Iniengkanto na daw kamo. Oo, Kaya narinig mo yun? Oo, kasi daw laging napunta dun sa may gubat. Siguro, Tapos may babae doon na Naku, siguro nakakausap. talaga yan yung mga... Yan yung sanhi ng mga kamalasan dito sa bayan. Siguro. Berto nga Naku, pangalan grabe nun. na yung panunuyot. Ang init-init ngayon. Naku, Wala yung nga mga inang engkanto kaano, eh. hangin-hangin. Yung mga nilalaman ko, tuyo agad eh. Halika na, wala tayong matatapos dyan. Wala mo, sino ko? Ano na namang ginagawa mo dito? Wala. Dumadaan-daan lang. Oh, susunod ka na naman. Hindi nga ako nagsusunog. Eh, nakita nga kita noon. Hindi nga. Eh, ikaw ba? Anong ginagawa mo dito? Eh, Ba't akin nandito? nga to eh. Talaga lang, ha? Oo nga. Hindi ba siguro kaya pupunta ka dito? Gusto mo lang makita yung kagwapuhan ko? Ikaw at ako. Wow ha, baka akong binabalik-balikan mo. Tayo'y pinagtagpo. Tulingera. Kala mo napakaganda mo. Alam mo ba, sa dinami-dami ng mga babae ko, kaya ko silang... Wala akong pake. Basta, nagsunog ka dito. Hindi nga ako nagsunog. Ba't ba pinipilit mo lagi yun? Okay. Galit ka ba? Alam mo, kayong mga tagalabas, masyado kayong irresponsable. Tignan nyo, itong kapaligiran, pinaghirapan ko ng mga magulang ko. Tinanim nila to ng sobrang tagal. Tapos, kayong mga tagalabas, kinakalat nyo lang. Hindi nyo alam yung mga puno dito. Sila nagbibigay sa inyo ng preskong hangin. Ikaw mo, itsura dito ngayon, umaabot na yung kalat. Alam mo, yung mga puno dito, kaya yan dumami ng ganyan dahil sa pagmamahala ng mga magulang ko. Yan yung sumisimbolo ng pagmamahal din nila sa kapaligiran. Tara, sumama ka, halika dito. Kita mo yan? Alam mo, nakakapanghinayang. Kung makikita mo lang sana to dati, manghihinayang ka din. Sobrang linis nito. Dito kami naliligo, naglalaba. Dito din, nakakapagpalangoy din kami dito. Sabi nga din ng aking ina. Teka, nakapunta ka na ba sa labas? Hindi pa nga eh. Ano ba yung tsura doon? Halika, sumama ka sa akin. Siguro, lolo, crush niya yung babae, no? Top. Tignan natin, baka na-crush niya yung tao doon sa gubat. Tignan natin. Juanito ba yun? Parang si Juanito nga eh, no? Yan, may bago na siyang kasintahan. Oh, asa si Daniela? Hindi ko din alam eh. Saan? Parang bago, no? Kaya nga eh, sino kaya yun siya? Ito na pala yung bayan. Di pa to yun. Dadalhin lang kita sa simbahan. Ang laki pala ng simbahan nyo dito, no? Siyempre ako may gawa niyan eh. Pwe, Dahil joke lang. may puno din pala dito. Kaso limitado lang, bilang ko lang. Oo, kasi nasa ano na tayo. Tapos ayan, yung simbahan na yan. Dati, chapel lang yan. Pero ngayon, syempre, makabago na. Ayun, ginawang malaki. Ginawa ng katedral. Ah, may ganyan din kami dati. Kaso chapel lang din. Sobrang liit nga lang, no?
Mga 3 upuan lang. Meron din pala nun? Oo, mga magulang ko din yung nagpagawa nun. Oo nga. Hoy, kabayan! Hoy, kabayan! Hoy, kabayan! May kasintahan na ba si Juan dito? Wala. Wala pa rin kasintahan yun ah. Eh parang nakita namin siya sa bayan. Sa bayan, doon nga tambay yung sa gubat. May kasama siyang babae. Ha? Meron, Di ba? sabi nyo. Meron. Meron! Saan yun nakita? Tara, puntahan natin. O, tara. Ate, magkano to? 4-10. Sige, tayo, kukuha na ako ng 4 lang. Okay, sige. Salamat. Dito tayo, boy. Oh, ano naman to? Anong gagawin mo dito? Ganito yan. Una, sisindya mo muna. Pagkatapos, magdadasal ka na. ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling makakalayo. Hoy, bawal yan. Ba't kayo kumuha ng bulaklak ha? Ikaw ang aking bituin. Ikaw at ako. Tayo. Galit na galit siya, no? Grabe, may mga Kilala ko ganun- yun. Si Dodoy yun. May mga ganun tao pa din pala talaga, no? Nagpoprotekta ng mga tanim niyo dito. Meron pa naman. Kaso bilang na lang sila. Ay, ang init dito. Mga rin eh. Oh, Alam mo, sa amin, sa gubat, kapag hinahabol ko yung mga paru-paro doon, hindi naman ako napapawisan. yun talaga kasi tingnan mo naman. Konti na lang yung mga puno. Hindi kagaya sa inyo na madami, presko, mahangin. Dito, konti na lang. Kaya nga, sobrang dami ding sasakyan, amoy usok. Siguro pag uwi ko sa gubat, amoy usok na din ako. Sigurado yun. Kasi tingnan mo, napakadami ng sasakyan, no? Tapos grabe pa yung usok niya. Siguradong baho mo na pag-uwi mo. Alam mo, ang ganda sana dito sa bayan, kaso grabe na yung pollution. Tama ka. Maganda sana kung meron kayo dito isang lugar na madami pa ding mga puno. No, wala nga eh. Kung mismong ano dito, namumuno kasi parang wala na lang din naman pakialam. Gugutom na ako. Gusto mo kumain? Tara. Juanito ba yun? Yun pala yung nababalitaan kong babaeng taga-gubat. Teka, nauuwa ko. Meron ba ditong sapa na pwede pag-inuman ng tubig? Bakit saba? Bakit? Hindi, dito kasi binibili na yung tubig. Teka, wait ka lang ah. Yun? Gulong yan. Excuse me, bakit ka kasama ni Juanito? Nililibot lang ako ni Juanito. Hindi ko na kailangan marinig yan. Sino ka ba? Bakit? Sino po ba kayo? Ako lang naman ang kasintahan ni Juanito. Pakisabi na lang kamusta. Oh, ito na yung tubig mo. Kaso, binawasan ko na. Noho din ako eh. Gusto ko nang bumalik sa gubat. Bakit? Gusto ko nang umuwi. Teka, bakit? Uy! Ano ba? Ano ba problema? Hindi mo naman sinabi sa akin meron kang kasintahan. Kasintahan? Wala akong iba. Wala akong ibang kasintahan. Eh, sino lumapit sa akin babae kanina? Sinong babae? Yung matangkad, na maikli yung buhok. Si Daniela. Alam mo, dati mo talaga may gusto sa akin yun. Napakakulit nga niya eh. Alam mo, napakaswerte ko kasi pumunta siya ng Europa talaga. Kasi wala nang nangungulit sa akin. Sinungaling, sabi niya sa akin kasintahan siya. Hindi, maniwala ka sa akin. Hindi ko siya kasintahan. Yung totoo, gusto nga kita ligawan eh.
binobola. Hindi kita binubola. Halika na, hatid na kita. Hoy, Daniela, mag-usap nga tayo. Ano yung mga pinagsasasabi mo? Sinabi ko lang naman yung totoo ah. Anong totoo? Hindi naman talaga kita gusto eh. Ginawa ko naman lahat para magustuhan mo. Anong lahat? Hindi nga kita gusto. Yun na yun. Hindi kita gusto. Maawa ka sa akin. Bakit? Ano ba nagustuhan mo dun sa babaeng tagagubat na yan? Ang laki. Sobrang laki ng pinagkaiba nyo. Kaya, Daniela, parang awa mo na. Tantanan mo na ako. Ayoko na. Juanito! Uy, kabayan! Uy, Daniela, musta ang iyong pagpunta sa Europa? Ayos lang. Nag-aaral ako ng ilang taon dun. Kaso malungkot, kaya minadali kong bumalik dito. Kamusta nga pala si Juanito? Ayun, nababaliw sa babaeng tagagubat. Kaya pala, kanina may nakita akong kasama niyang babae sa may simbahan. Naglalakad-lakad ako dun, kaya nga umuwi na lang ako. Nalungkot ako sa nakita ko. Anong itsura ng ikanto? Alam mo na pag-aralan ko yun sa Europe eh. Kaya siguro nagkakasakit yung mga tao dito sa bahay natin. Dahil dyan sa dinadala ni Juanito. Talaga? Kailangan ito malaman ng ating mga kababayan. Oo, sige, paalam mo. Kailangan nilang malaman. Mga kababayan, kailangan nyo malaman to. Ano yun, Pinuno? Yung engkanto kasama ni Juanito, siya may dahilan ng ating kamalasan. Napag-aralan ko yun sa Europa. At totoo ang sinabi niya. Tara, puntahan na natin yung pinatitirikan ng bahay niya para mawala na yung kamalasan dito sa bayan natin. Tama. Sigurin! Teka, Lolo. Hindi naman siya masamang engkanto eh. Sama naman ng mga yun. Kasi hindi nila alam na yung mga taong bayan, sila din yung sanhi kung bakit nagkakaroon ng gulo dito. Oh, ano ba yan? Kanina pa tayo naglalakad. Nasa na yung engkanto? Nasa na yung engkanto na yun? Kabayan! Hoy! Nasa rin pa kayo sa amin? Matapunta ka dito. Sinundan namin kayo, balita ko kasi pumunta daw kayo dito para tignan daw yung kanto. Oo nga. Hindi lang tingnan. Papatayin namin yung engkanto na yun. Totoo ba yun? Oo, sabi nga sa akin yung tatay ni Juanito, na naibang na daw siya, baka na-engkanto na yun. Tara, turo ko sa inyo kung nasa. Tara, dito. Ano pong pakay niyo dito? Anong ginagawa Kababae ka, ba't mo in-engkanto si Juanito? Wala po kayo ni engkanto. Ikaw, engkanto ka. Hindi po Ikaw ako may engkanto. kasalanan kung bakit may kamalasan Hindi sa po. bayan namin. Sunugin! Sugurin niya! Tama na! Wala akong kasalanan sa nangyari sa inyo. Dahil yan sa kapabayaan nyo. Kayong mga tao sa labas. Wala akong kasalanan dito. Puro kapabayaan nyo yan. Kung kagaya nyo sana ako, na inuunang kapaligiran bago ang sarili ko, edi sana walang nangyaring ganito. Hindi! Patayin na yan! Patayin! Itigil niyo yan! Tama na! Mga kababayan, ano itong ginagawa niyo? Roberto! Juanito, in-engkanto ka yan! Sabi yung itatay! In-engkanto ka yan eh! Hindi ako nahihibang. Lahat na nangyayari sa atin, kagagawan nating lahat. Paano mo naman nasabi yan? Dahil sa kasakiman natin, nangyayari to. Hindi ako nahihibang. Gising ka! Makinig kayo sa akin. Galing pa sa'yo yung mga sinasabi mo! Dahil ako, nagbago na ako. Nang dahil sa babaeng to, nagbago na ako. Dapat kayo rin. Matuto tayong pakiramdaman lahat. Juanito, gumising ka! Tama na, Roberto. Kung lahat tayo may disiplina, kung mas inuuna natin yung kapaligiran kaysa sa sarili nating kapakanan, hindi mangyayari sa atin to. Hindi mangyayari yung ganito, yung may mamamatay dahil sa baho ng basura. Hindi mangyayari to. Tama si Juanito. Kung inuna nyo sana yung kapaligiran kaysa sa sarili nyong kagustuhan, edi sana walang ganito. Oo nga, tama si Juanito. Patawad, kaibigan.
Oo, dapat magbago na tayo. Kaya nga, Oo, matuto na tama. tayo madisiplina. Kasi please, pare. Ganda. Salamat, Juanito, ah. Dahil sa'yo, nagkaroon ako ng chance na ipagpatuloy na simulan ng mga magulang ko. Alam mo, hindi lang naman to para sa mga magulang mo. Hindi lang din naman to para sa atin. Hindi rin naman to para sa mga taong nandito. Kundi para na rin sa susunod na henerasyon. Simula ngayon, magbabago na ako. Hindi na ako magtatapon ng basura. Tama, dapat kasi inuunan natin yung kapaligiran bago tayo eh. Tama. Ako din, si chika ko sa mga friends ko. We, gaya-gaya. Wala ako kaya nauna. Di kaya. Ako kaya. Ako kaya. Oo, tama na yan. Siya po kasi. Ako ba? Ikaw Tahimik kaya. na, tahimik na, tahimik na. Kaya ang dapat matutunan natin dito, hanggat maaari, hanggat maaga pa, unahin natin ang kapaligiran bago ang sarili natin. Maintindihan mga apo? Opo, lolo. Sige mga apo, laro na ulit kayo. Hawakan mo ang kamay ko nang napakahigpit. Pakinggan mo ang tinig ko. Di mo ba pansin na ikaw at ako tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako di na muling magkakalayo. Sa tuwing kasama kita, wala nang kulang pa. Mahal na mahal kang talaga. Tayo ay iisa, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Wala pa!
Lahat ng ito, kagagawa nating mga tigalabas. Paano mo nasabi yan? Dahil sa kasakiman natin. Nangyayari. Ano pong pakay nyo dito? Anong ginagawa nyo? Ikaw, engkanto ka, engkanto mo si... Ikaw, engkanto ka, engkanto mo si... Oo nga, tama si Juanito. Sorry, Juanito. Sorry, Juanito. Wait lang. 1, 2, 3, go! Game na. Okay, one. Okay. Go na. Talaga? Kailangan ito malaman ng ating mga kababayan. Sige, wait. Go! Napag-aralan ko yun sa Europa at totoo ang sinabi niya. Tara, puntahan na natin ang kinatitirigan ng bahay niya para mawala na yung kamalasan sa bayan natin. Ako may ari. Kuya, ano? Bueno.